Yun guys, welcome back to our channel. For today's vlog ay ipasisilip ko sa inyo yung aming bagong tapos na mini swimming pool. Yun no. Katatapos lang natin ngayon. Bale ilang araw siyang ginawa. Nagawa na siya dati tapos nalagyan siya ng tubig. Isang beses nalagyan ng tubig tapos yun, pina-tiles na namin. Tapos ngayon ay lalagyan natin ulit ng tubig. Bale, tingnan natin kung ilang cubic meter ang makukonsumong tubig nito. Yung sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe our channel, Jhazmhel forever, at pakipindot na rin po ng notification bell para mas updated kayo sa videong ina-upload namin. Prince, shout out! Yun, tapos ngayon ay ilalagay ko dito yung time-lapse nung day 1 to ma-finish na yung ating project. Ilalagay ko dito yung clip. Panoorin nyo.
Yun guys, bale kulang-kulang 7 oras bago natin napuno. Friend, shout out. Hello. At tama doon na lang sa may guhit. Bale tingnan natin yung metro ngayon kung ilan ang nakonsumong tubig. Yun, 2867. Bale kanina 2864. Bale 3 cubic meter ang nailagay natin dun sa ating pool. Bale ngayon ay mahina na lang yung DIY fountain na lang natitira. Bale ngayon itong tubig na to at tatapon na kasi wala pa kami filter, pero may chlorine to, nilagyan ko. Bale hindi naman natin siya direct tatapon. Ididilig ko lang tong mga hanggang sa maubos, tapos baka next week malagyan ulit natin ng tubig. Sa hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo sa channel namin, Jhazmhel Forever, at saka patindot na rin po ng notification bell para mas updated kayo sa video ina-upload namin. Shout out sa 269 subscriber namin. Maraming salamat sa pagsuporta nyo, at sana wala kayong magsawang manood. Shout out sa kay R. Pasco. Bale subscribe niyo siya. Bale ano siya, taga Dolores, classmate ni Wewen. Saka kay Depoy please, kay Willie, subscribe niyo siya sa kanilang channel, at ingat ka dyan Willie sa Saudi. Yun, maraming salamat po, at bye na po.